Puro ami. Ano? Nisigaw ka pa? Papuntang Cubao yan, papuntang Cubao. Ayan, papunta na tayo ng Cubao. Welcome to the Cubao, Bangbang Ali. Papunta? Umuulan? Ano yun? Saan punta? Umuulan. Ha? Cubao. Cubao. Asa helmet mo? Ah, si Pearl. Si Pearl. Bakit? Walang mantay sa bata o ayaw mo isama? Walang patay sa'yo. Pareho. Pareho. Okay. Nakabidyo ka ba? Bawal umihi dyan. Sa Cubao pwede. Ayun, may bayan dito. Entrance fee. Adult 40, kid 20, cottage to 50 pesos. Photo shoot Monday to Friday. Ayan. Overnight po. Ayan, butas-butas yung kulay niya. Kaya sinarado. Bangka, 21 tao ang sakay. Ayan. Punta doon sa kabila. Ayun. Brad. Papuntang Cubao yan, papuntang Cubao. Mag-helmet asawa mo ha? Ay, magkakaanak na kayo dyan, kayo mag-honeymoon. Bots, hindi ka pwedeng pagpantatlo. Pandalawahan ka eh. Oy, nintay ka ng asawa mo.
Yung kaha, yung pairings niya, baka magasgas. Oy, kana. Huwag mo sa aming aso, dami ating aso dun. Mamay, sumama yung bala. Kuya, taga kasi na apat. Hindi tayo kasi apat. Oo. Muta. Grabe, Nelson. Pare! Hindi ka na maabutan ng mga kapit mo dyan! Ay! Eh, siya na ate, masakit sa puso yan eh. Lolo. Grabe, lolo. Bakit? Marami silang kalokohan dito, no? Opo. Bagay na bagay si Ian. Upuan na naghahanap ng jowa. Marami akong jowa, lolo. Hindi mo lang alam. Eh di wow. May jowa ako. Sana all. Basa. Shit, ang bilis basaan yan ah. Yun. Wait lang ah. Hindi mo malalaman ang halaga mo kung wala. Ano to? Wala kang kwenta? O nga naman, tricks oh. Magaling ah, magaling nakaisip nito. Tricks! Dito ka. Ando sila sa baba. Ayun. Ayun, mayroon pa din. Hindi nga ako single, may jowa nga ako. Akala nyo lang kasi wala. Ha? Ang tawag dyan, water. Water. Ne, bukal ata yan, galing dun. Gagawin nilang swimming pool oh, ang ganda. Swimming pool na nga. Ayun, gagawin nilang swimming pool. Ang galing dito, fresh water. Pwede nga, overnight. Ay, ito, tricks. Bagay sa ito. Huwag mong ikulong ang sarili mo. Sa lungkot, lumandi ka. Wait lang ha, wala pang picture ha. Hinahanap ko yung picture. Yung pugo. Pugad pala. Ito balsa. Wait lang ha. Ayun, yung mga... Papaangin mo ko tapos. Wait lang. Picturean. Picturean kita dyan. Mga nag-overnight. Ayun, doon sila. Overnight sila. Sarap mag-overnight siguro dito. Liga muna dito, mamaya kita picturean ka. Ayun. Mga nag-overnight. Bawal pang akitin, bagong simento. Ayun, swimming pool na nga siya. Friend zone, COVID, chismosa. Galing ah. Stress wall. Meron pala silang stress wall dito. Ayan. Stress wall. Right. Ayun, next to open ata to. Ayan, may swimming pool sila. Ha? Sinadya talaga. Ang gandang ano to, swimming pool. Alam mo bakit? Galing sa ano yun. Galing sa anong tubig, sa bukal, di ba? Bukal talaga. Sa falls niya. Tapos, running water pa. Tapos kaya okay lang kahit mag-ano siya. Running water, napaka-safe. Ayan no. Kaya tapos okay lang Pupunta kahit dyan. maubos, no? Hindi maubos ang tubig niyan, Hindi, dire-diretso. I mean, hanggat na nabay.
may kaya pala mabangga dito may di motor. Barko. Ang galing na nakaisip. Hoy Tarzan, huwag kang huwag kang tatalon Tarzan! Nasaan si Jane? Asa na si Jane? Iniwan mo na. Ay, maganda dito, maganda. Pagpunta natin nila Hailey dito, makakaligo na siya dyan. Pwede ba dyan? Maligo dyan? Oo, pwede na dyan. Alright, maganda na dito. Ayun, dire-diretso yung Pwede tubig tayo na sa magkotse ilog. papunta dito, Lolo. Pwede, kaya ng kotse dito, kaya. Kaso lang walang checkpoint. May inaarkilan yung bangka kasi Kaya may punta mga tayo dito lifeguard next eh. week na. May mga nagpapark na rin dito ng mga bangka. Iikot ka hanggang doon sa dulo. Kabilaan dulo. Ayan. 150 raw ang isang tao. May mga lifeguard naman, life vest. Ayan, may umiikot na lifeguard. Ay, may manang ablo, lifeguard siguro yun. Ablo. Kasama ng mga umiikot. Ayan. Alright. Yung kanina, yung ano lang, yung balsa lang. 20 pesos per head yung patawid at pabalik. I don't know kung pabalik 20 ulit ah. Ayan. Ayun, iikot sila. Maganda mag-invest natin yan. Maganda mag-invest natin yan. Sigurado safe na safe tayo. Ah. May bawat pa pag ano? Ay, isa. Wow, my guess. Guess who? Right. Papunta tayo ng Cubao. Hinihintay tayo ni Magdalena doon. Kami. Ano? Sigaw ka pa? What tricks yan? Ito ang natatagong kalikasan ng Pangasinan. Campo
tulay ito? Kuya, anong tulay ito, kuya? Ah, dagat na yan. Anong tulay ito? Papuntang pat... Ay, ito yun! Ito yung ano dadaan sa Patar. Andyan yung Petron. Ayan yung Petron. Ito yung papuntang Patar. Ayan. Oo. Ayan yung dagat. Dagat na yan, oh. Yun yung dagat. Pagtawid ng dagat. Ah, ng tulay. Dagat na. Ayan, oh. Barangay Istansa. Ayan. Yan yung papuntang Patar. Ayan. Tapos yung laging Petron na pinagkakasilinahan dyan. Pagtawid dyan. Ikot na tayo, babalik tayo. Kaya medyo maalon dito kasi ano. Na tayo. Yun. Na tayo. Bibilis na. Mababasa na ulit tayo. Ayan mga katalbos. Nababawasan ang aking lungkot na pagkawala ni Herman. Ay, shit, tubig. Malapit na tayo sa Cubao. Ayan. Dito lang. Ay. Boss, saan mapunta Cubao? Ay, mga loko, oh. Mga kolokoys. Oh, yung asawa mo, hintay ka. Pag-ero. Ay, nahulog. Ingat. Kamote Riders. Asinggan kayo, di ba? Asinggan. Official.